Hey guys, Jay Sense here. Sa ngayon kasi wala muna akong video na may feed ngayon, papalabas ngayon. Pero may topic naman tayo ngayon pag-uusapan. Ito po yung tungkol sa ating automatic transmission, specifically sa ating mga sasakyan na Mazda Friendee at Ford Freda. So bago ang lahat, shoutout po muna sa ating mga ka-Mazda Friendee Ford Freda Club Philippines. Kung ikaw ay meron ng sasakyan na ganito pero hindi ka pa member, abay magpa-member ka na sa aming club dyan sa Facebook or even sa Messenger, meron din tayo niyan. Para regularly makakuha ka ng mga input kasi napakabihira na ng ganitong mga sasakyan. Then wala naman siyang mga data sheet na makikita sa internet. Kaya ang pinaka-source natin dyan is tayo-tayo na lang na magbibigay ng mga inputs. Tulong-tulungan na lang tayo. So guys, umpisa na natin ang discussion. So guys, yung automatic transmission ng mga Mazda Friendee and Ford Freda is yung RE4A01, which is gawa ng JATCO, Japan Transmission Company, wherein mas common tong ganitong transmission sa mga Nissan Pathfinder, Nissan Frontier, tapos sa mga Mazda naman yung mga MPV. Then yung mga B-series na pickup ng Mazda, mga ganyan din yung mga transmission niya. RE4A01 stands for, yung R stands for rear, and then sa mga 4-wheel, additional transfer case lang yon. And then yung E stands for electronic, kasi electronic controlled po yung transmission natin. And then yung 4 is for the 4-speed. That actually yung transmission natin is meron pa siyang torque converter lockup. Ito yung nagbibigay ng pang 5th gear. Parang 5th gear siya pero hindi naman siya actually gear. Ito yung mismong torque converter is naglalak na siya or sumasabay na siya sa bilis ng makina na nagsisimulate na parang additional gear mo, kaya parang 5-speed lumalabas yung transmission. Yung transmission natin, meron siyang standard setup which is meron siyang 6 selection. Start siya ng park, reverse, neutral, drive, and then yung mga low gear natin which is L1 tsaka yung S2. And meron din siya yung hold button, no, parang sa ibang transmission is tawag nila is overdrive. Yung sa hold button ng sa atin, ito yung pag pinress mo siya is 1 gear down ka. Mostly ginagamit to sa mga may stiff na kalsada, mahirap ang akyatan. Pag press mo ng hold, magsishift siya ng 1 gear down, then mag-i-stay siya dun sa gear na yon unless hindi mo pinipress uli yung hold button natin. Or sometimes pwede mo rin gamitin sa engine braking. Wherein sa engine braking is hindi ko masyadong advice yun sa mga automatic transmission. Kasi nga naman ang logic is mas mura pong magpalit ng brake pads kesa magbaklas ng automatic transmission. Hope gets natin yun, no? Yung transmission na ito is meron siyang mga standard safety features katulad ng safety neutral switch which is meron na naman sa lahat ng mga automatic transmission ngayon. Ito yung hindi mo may start yung sasakyan kapag hindi ka naka-park or neutral. So meaning kapag ikaw ay naiiwanan mo sa drive, sa S1 o L2, L1 yung gear o kaya sa reverse, hindi mo may start yung sasakyan mo. Another safety feature ng mga automatic transmission is yung hindi mo mabubunot yung susi mo kapag ikaw ay nasa mga drive gear. So mabubunot mo lang yung susi kapag linalagay mo yun sa park o neutral. So within relation to dun sa safety neutral switch na naunang features natin. So yung dalawang safety features na ito nagbibigay sa atin na assurance na never natin maiiwanan yung sasakyan maliban sa park or neutral position. Another one is yung ating shifter, hindi natin malilipat sa ibang position yan kung ang ating susi is hindi nasa accessory or on position. Ito'y para maiwasan yung hindi inaasang biglang malipat yung shifter sa ibang gear position at maging cause pa ng malalang aksidente. So guys, alam na natin yung mga safety features ng ating transmission.
So paano naman ang tamang paggamit nito? Una yung sa selector natin, make sure na nakapress po yung selector button nito bago natin siya ilipat sa ibang gear para hindi naman mabungal yung selector latch nito. Pangalawa, pag mag-drive tayo ng automatic transmission, make sure na nasa tamang condition tayo, no? Kasi mas madalas po yung aksidente nga, balita lagi pag sa mga automatic transmission. Ito po kasi yan. Una-una yung sa ating mga footwear, at maaari nga yung mga walang sintas ang gagamitin natin. Pangalawa, rule of the thumb, laging kanan paa lang po ang gagamitin natin sa pagmamaneho. Hindi po pwedeng dalawang paa. Bihira lang po yung nakakagawa nun. As in, skills na po yun na nagagamit po both left and right sa automatic transmission na sasakyan. Kaya kanang paa lang po para sa bukod sa iwas aksidente, the same time po kapag both left and right ang ginagamit natin, hindi natin napapansin na nagpe-press ng sabay yung dalawa paa natin, which is brakes and accelerator. Nagkukos po ito ng mabilisang wear and tear sa ating automatic transmission. Kasi nga po, pinipwesa mo yung makina na mag-accelerate pero nakapress ka naman sa preno. Brake materials ng ating transmission is mas mabilis mapudpod kapag ka ganun. Another thing po is yung tamang pagpaparada. So let's give consideration din po sa elevation ng kalsada kung ito'y pababa o pasubsob. So ang tamang pagpaparada po is after full stop po, stay po muna yung foot brake, engage nyo po yung inyong handbrake, and then i-let go po yung foot brake. Kailangan may secure natin na talagang kumagat na po yung ating handbrake. Ang pagpaparada po is nakarelay ang sasakyan sa handbrake lang po, hindi po sa talaga sa parking selector natin, which is parang support lang po kasi yan. So after ma-secure natin na talagang kumagat na yung handbrake, doon pa lang po natin ililipat yung ating parking selector. Sa ganitong paraan po is maiiwasan po nating maipit yung parking pole ng ating transmission. So kapag naipit po yan, mahirap po siyang i-shift sa ibang gear kapag from start ng sasakyan, and then ililipat nyo na po from park to drive. Pag naipit po yung parking pole, mahirap pong ihatakin yan. Baka maputol po ang cable natin sa ganyang situation. So para iwasan po yung ganong problema, sundin nyo na lang po yung binigay kong tips sa tamang pagpaparada. And another last tip ko sana is regularly nagagawa natin, which is palitan natin yung ating transmission fluid every 2 years. Ang transmission fluid, yan lang kasi ang buhay ng ating transmission. Kapag ito'y nabawasan o sobra naman ang pagkalagay, ay makakaapekto to sa performance o buhay ng ating transmission. At the same time, iwasan din natin mag-overheat yung makina kasi naapektuhan din ang transmission. It is very effective din na maglalagay tayo ng additional oil cooler ng ating transmission para mas humaba yung buhay ng ating transmission fluid. Although, need pa rin nating every 2 years regularly palitan ang ating transmission fluid. Hopefully guys, may nakuha tayong kahit konting tips lang dun sa mga binigay ko. And sana paki-like na rin yung video na ito, and then subscribe na rin kayo para regularly makatanggap kayo ng mga updates or mga DIY video patungkol sa mga sasakyan natin. Thank you!